Barangay Love Stories. Madalas na nagiging bulag at bingi tayo pagdating sa pag-ibig. Para sa atin ay walang ibang tama kung hindi yung nararamdaman natin. Nagiging wala tayong pakialam sa kung ano pa man ang iisipin ng ibang tao. Ikaw kapuso, kaya mo bang tanggapin ang paulit-ulit na pagsisinungaling ng taong mahal mo? Dear Papa Dudut, akala ko ang pag-ibig ay para sa espesyal na tao ay parang pag-ibig lang din para sa pamilya natin. Yun pala ay may iba't ibang klase ang mukha nito. Hindi lahat ay pantay-pantay. Hindi rin lahat ay pwedeng panghabang buhay. Minsan ay darating tayo sa punto na meron tayong kailangan na bitawan para tunay tayong maging masaya. Hello Papa Dudut, I'm Phoebe, 38 years old at nagtatrabaho sa isang advertising company dito sa Taguig. Masaya na malungkot para sa akin ang paggawa ng sulat na ito. Siguro kasi hindi naman lahat ng alaala sa buhay natin ay palaging masaya ang hatid sa atin. Karamihan pa rin dito ay nababalot ng kalungkutan. Pero para sa mga kaibigan ko na sina Jaira, Mark, Juno, Apollo at Maya, gumawa na rin ako ng sulat para magbahagi ng sarili kong kwento. Papa Dudut, masasabi ko na maswerte ako pagdating sa estado ng buhay na kinalakihan ko. Pareho kasing negosyante ang mga magulang ko kaya naman nakagagaan talaga kami sa buhay. Pagdating sa material na bagay, kaagad ko itong nakukuha basta sasabihin ko lang kina mami at daddy. Pero kagaya ng sabi ng iba, hindi lahat ay nabibili ng pera. Kasama na doon yung totoong kaligayahan ng isang tao. Kahit mayaman kami, pakiramdam ko ay marami pa ring kulang sa buhay ko noon. Isa na nga doon, yung kalayaan ko. Pareho kasing strikto ang mga magulang ko, lahat ng gusto nila ay ang palagi at dapat na nasusunod sa bahay. Kung ano ang kakainin ko, isusuot ko kapag pupunta kami sa simbahan at pati na rin ang kurso na kukunin ko noon sa kolehiyo. Gusto ko talaga na maging graphic artist. Pero dahil sa parehong negosyante ang mga magulang ko ay tungkol sa pagnenegosyo ang kurso na pinakuha nila sa akin. Noong una ay ayoko talagang sumunod sa gusto ng mga magulang ko, Papa Dudut. Pero sino ba naman ako para hindi sundin yon? Anak lamang nila ako na ginagastosan at pinag-aaral noon. Kaya naman sa huli ay sila pa rin ang nasunod pagdating sa pag-aaral ko. Patuloy akong naging sunod-sunuran sa lahat ng gusto nila, Papa Dudut. Ginawa ko ang lahat para maging proud sila sa akin kahit nakakasakal na. Mabuti na lamang at nakilala ko si Stefan noong nasa college ako. Naging boyfriend ko siya at pakiramdam ko ay nagiging malaya ako kapag kasama ko siya, Papa Dudut. Ingat ka. Good luck sa gig niyo mamaya. Hi, Phoebe! Uy! Jaira! Kanina ka pa ba dyan? Hindi naman. Medyo kakaupo ko lang dito sa tabi mo. Ah, ganun ba? Okay. Saktong dating mo kasi wala pa masyadong tao dito sa kantin. Oo nga eh. Medyo nagugutom na rin ako. Sino pala yung kinakawayan mo? Ah, yun? Wala. Kaibigan ko lang. Kaibigan na lalaki pero lablab ang tawag mo? Oo. Nickname kasi niya yun. Teka, siya yung vocalist ng banda na palaging tumutugtog dito sa university kapag may event, di ba? Siya nga. Sabi na eh. Kaya pala parang pamilyar siya. So boyfriend mo na yung vocalist na yun? Ha? Hindi oo. Magkaibigan lang kaming dalawa. Weh! Naku, Phoebe! Wag mo nga akong niloloko.
mo lang kaibigan yun. Ang laki ng ngiti mo habang kumakaway ka sa kanya eh. Tapos nakita ko nag-flying kiss pa siya sa'yo bago lumabas ng kantin. Ganun talaga siya. Umaming ka na sa akin. Boyfriend mo na talaga yun, no? Huh? Ito naman, puro ha na lang ng ha. Umaming ka na lang kasi. Sige na nga. Mukha namang wala na akong matatago sa'yo. Oo, boyfriend ko na siya. Si Stefan. Sabi na eh. Iba yung mga ngitian mo sa kanya. Tsaka alam mo, napapansin ko rin na madalas na iba yung ngiti mo kapag may kachat ka. Yung ngiting kinikilig. Di naman masyado. Anong hindi masyado? Kita mo nga, namumula na kaagad yung pisngi mo. Oh, Talaga ba? Ano ba yan? Ang bilis namang mamula ng pisngi ko. ang sabihin mo, mabilis ka lang mag-blush dahil dyan sa boyfriend mo. Eh, kilala na ba siya ng parents mo? Ayun na nga eh. Hindi pa alam ni na mommy at daddy ang tungkol sa kanya. Hala, paano yan? Baka mapagalitan ka kapag nalaman nila na may boyfriend ka na. Bakit hindi mo na ipakilala yung si Stefan kay na tito? Jaira, kilala mo naman ang parents ko. Alam mo naman na mahigpit ang mga yun. Ang gusto nila, mag-focus muna ako sa pag-aaral ko habang nandito pa tayo sa college. Dapat sinimulan mo na ring ipakilala si Stefan. Kahit manliligaw mo lang muna. Para naman nakikilatis na siya kahit paano ng parents mo. Nakita mo naman yung itsura ni Stefan, di ba? Oo. Maraming tattoo sa braso, tsaka hikaw sa tenga. Napansin ko yon nang tumugtog sila nung intrams natin. Buti nga okay lang dito sa university natin ng gano'n na maraming tattoo. Ayun na nga pinoproblema ko. Baka kapag nakita pa lang siya ng mommy at daddy ko na ganun ang itsura, na maraming tato, hindi na kaagad siya magustuhan ng parents ko. Alam mo naman sina daddy, masyadong conservative at judgmental. Kaya mas okay na itago ko na lang sa kanila yung tungkol sa amin ni Stefan. Papadudot na kilala ko si Estefan noong acquaintance party sa university. Freshman lang ako noon at isa siya sa mga nag-perform sa stage noong party na yon. May banda kasi siya at talaga namang nag-enjoy akong makinig sa tugtugan nila. Hindi nga ako makapaniwala nang lapitan niya ako ng gabi ding yon at nakipagkilala siya sa akin. Mabilis ang naging mga araw at linggo sa pagitan naming dalawa dahil bago matapos ang first semester ay boyfriend ko na si Stefan. Papadudot kagaya ng sinabi ko kanina, pakiramdam ko ay nagiging malaya ako kapag si Stefan ang kasama ko. Alam niya kasi ang tungkol sa pangarap ko at mga plano sa buhay. At lahat yon ay sinusuportahan niya. Niregaluhan niya pa nga ako ng isang set ng mamahaling lapis na pwede kong gamitin para sa hobby ko na pagguhit. Ang sabi niya kahit hindi ko raw nakuha ang kurso na gusto ko noon ay dapat na hindi ko pa rin kalimutan ang pangarap ko. Yun din kasi ang ginawa niya. Sinunod niya ang mga magulang niya pagdating sa kurso niya sa kolehiyo. Pero hindi niya binitawan ang passion niya sa pagkanta. Pero nang mag-away daw sila ng mga magulang niya dahil sa pagbabanda niya, ay doon na siya nag-decide na umalis sa bahay nila at mag-solo para makapag-focus siya sa pagbabanda. Kaya naman hindi na rin siya nagpatuloy sa pag-aaral pagkatapos ng third year niya sa college. Papadudot naging lihim ang relasyon namin ni Stefan sa mga magulang ko hanggang sa makatapos ako ng pag-aaral. Pero syempre kagaya ng sinasabi ng iba ay walang lihim ang hindi nabubunyag. Dahil nalaman din ng mga magulang ko ang tungkol sa amin ni Stefan, magkakasama kaming naghahapunan noon ni na mommy at daddy nang tanungin ni daddy kung boyfriend ko raw ba ang lalaking kasama ko sa restaurant isang gabi bago ang araw na yon. Hindi na ako nakapag-deny dahil nakita nila na magkahawak kamay kami ni Stefan ng mga oras na yon. Kaya naman kinabukasan ay pinapunta ko si Stefan sa bahay para formal na makilala ng mga magulang ko. Pero kagaya nga ng inaasahan ko ay hindi naging maayos ang pakikitungo nila sa boyfriend ko, Papa Dudut. Sorry, ngayon lang ako
Ayos lang, hindi pa rin naman ako nakaka-order ng kape ko. Ang traffic kasi dun sa dinaanan ng taxi na sinakyan ko kanina. Kaya natagalan ako sa biyahe. Teka, bakit parang namumugto yung mga mata mo? Nag-away ba kayo ni Stefan? Hindi. Inaway ka ba niya o sinaktan? Sa maga niya mga mata mo parang buong gabi ka umiyak ah. Hindi no, hindi gagawin ni Stefan yun sa akin. Alam mo naman na mabait siya at kahit kailan hindi niya ako sinaktan. Eh bakit nga namumugto yung mga mata mo? Nag-away na naman kasi kami ni na daddy at mommy kagabi. Ah, okay. Gets ko na. Si Stefan ba ang pinag-awayan niyo ng parents mo? Oo. Gusto kasi nila hiwalayan ko na si Stefan. Ano namang dahilan nila para sabihin nila yun sa'yo? Sabi kasi nila wala akong magiging maayos na buhay kapag si Stefan ang nakatuluyan ko. Masisira at masasayang lang daw ang mga pinagpaguran nila sa akin kapag pinakasalan ko yung boyfriend ko. At hindi raw kami bagay ni Stefan. Grabe naman pala yung sinabi ng parents mo. Sinabi mo pa. Halos apak-apakan na nila yung pagkatao ng boyfriend ko. Wala namang ginagawang masama si Stefan sa kanila. Pero kung ano-ano nang sinasabi nilang hindi maganda sa boyfriend ko. Tumatanda na rin kasi ang parents mo. Kaya hindi na sila nakakapili ng mga salitang bibitawan nila. Kahit na. Dapat hindi pa rin nila hinuhusgahan si Stefan. Saka dapat, hindi na rin sila nakikialam sa buhay ko kasi may trabaho na ako ngayon. Kumikita na ako ng sarili kong pera at kaya ko nang buhayin ang sarili ko. Pero parents mo pa rin sila. At hindi mo maaalis sa kanila ang maging concerned pa rin lalo na't nag-iisang anak kanila. Pero hanggang kailan sila makikialam sa buhay ko? Hanggang matanda na kami pare-pareho at uugod-ugod na? Uy Phoebe, dahan-dahan ka naman sa sinasabi mo. Parents mo pa rin sila. Konting respeto naman. Masama lang naman yung loob ko kasi nga ako yung nasasaktan sa mga sinasabi nila tungkol kay Stefan. Imagine, nag-base sila sa mga tattoo at hikaw ni Stefan kaya nila nasabi ang mga yon. Porke walang stable job, wala ka agad mararating sa buhay. Mataas din naman ang pangarap ni Stefan at sigurado ako na maaabot niya rin yun. Naiintindihan naman kita Phoebe. Pero honestly, medyo nagigets ko rin ang point ng parents mo. Ayaw lang nila na mapasama ka o mahuli ang lahat bago kanila mapaalalahanan. Gusto nila hanggat maaga, mailayo ka nila sa tao na pwedeng humila sa'yo pababa. Pero hindi naman ako hinihila ni Stefan pababa. Pareho kaming nagtutulungan na umangat. Sa magkaibang paraan nga lang namin ginagawa yun, pero ibang nakikita ng parents ko. Hindi naman kasi mabilis na kilalanin ng isang tao. Alam mo, ang mabuti pa, habaan mo na lang muna ang pasensya mo sa parents mo. Darating din naman ang panahon na matatanggap nila si Stefan. Jaira, kilala ko sina mami at daddy. Once na maging negative na ang tingin nila sa isang tao, hindi na magbabago yun. Kaya malabo na talagang matanggap pa nila ang boyfriend ko. Papadudod sa umpisa pa lamang, alam ko nang hindi magugustuhan ng mga magulang ko si Stefan para sa akin. Medyo conservative kasi sila at aaminin ko na judgmental na rin. Uhusgahan kaagad nila ang mga tattoo at hikaw ni Stefan, pati na ang pananamit nito na laging nakaitim at punit-punit na pantalon. Alam ko na hindi sila magiging pabor sa relasyon namin ng boyfriend ko kaya naman nag-decide akong itago sa kanila ang tungkol sa amin ni Stefan. At nang malaman na nga ni na mommy at daddy na may boyfriend na ako ay doon na sila muling naghigpit sa akin. Nakakainis lang papadudod kasi may trabaho na ako noon at kumikita ng sarili kong pera pero nakikialam pa rin sila sa buhay ko. Dumating pa sa point na nagkasagutan kami ni daddy kasi binastos niya si Stefan nang ihatid ako nito sa bahay. Pinaalis kaagad ni daddy si Stefan at sinabi na hindi ito welcome sa bahay namin. Nang makapasok na kami sa loob ng bahay ay sinabi ko kay daddy na hindi niya kailangan gawin yon sa boyfriend ko. Mabait si Stefan kung bibigyan lang nila ng pagkakataon na mas makilala ito. Pero dahil sarado na ang isip nila ni Mami ay hinusgahan kaagad nila si Stefan na hindi raw maganda ang intensyon nito sa akin kaya makipaghiwalay na raw ako dito. Doon ako mas nainis at sinabi ko na hindi ko hihiwalayan si Stefan kahit na anong mangyari, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot habang tumatagal ay mas lumalala pa ang pagtatalo namin ng mga magulang ko ng dahil kay Stefan.
Masyado na akong nasasaktan sa mga sinasabi nila tungkol sa boyfriend ko. Palagi nilang sinasabi na walang pangarap si Stefan at wala itong mararating sa buhay. Ganon din daw ang mangyayari sa akin kapag nagpatuloy pa ang relasyon namin. Na dapat daw ay pumili ako ng mas maayos na lalaki. Na hindi raw si Stefan ang bagay sa akin dahil wala raw itong alam kung hindi ang pagbabanda lang. At walang malaking pera pagdating sa musika. Papadudot, wala akong ibang mapagsabihan noon ng mga hinanakit ko kung hindi ang barkada ko lang. Silang madalas na nakikinig sa mga hinaing ko tungkol sa mga magulang ko. Sila ang mga naging sandalan ko at una ko nga palang naging kaibigan si Jaira dahil magkababata kami. Si Maya naman ay nakilala namin noong nasa college kami at sina Apollo, Mark at Juno ay naging parte ng barkada noong nagtatrabaho na kami. Maswerte talaga ako na nakilala ko sila dahil hindi nila hinuhusgahan ng mga desisyon na ginagawa ko. Hindi nga nagtagal, Papadudod, ay nag-decide ako na umalis na sa bahay ng mga magulang ko dahil nasasakal na ako sa pakikialam nila sa akin. Araw-araw na lang kaming nagkakasagutan kaya naisip ko na para sa ikakatahimik ng lahat ay umalis na lamang ako sa bahay nila. Tumira ako noon sa apartment at kasama kong umupa roon si Maya. Kaya kahit papaano ay nakatipid din ako. Sa aming magbabarkada bukod kay Jaira na kababata ko ay kay Apollo naman ako pinakamalapit dahil marami kaming pagkakatulad. Isa na nga doon ay pareho kaming may long-term at stable na relationship. Kaya pagdating sa love problem ay siya madalas ang nilalapitan at kinakausap ko, Papadudod. Uy, Apollo, thank you sa paglibre mo sa akin ng lunch ngayon Ayos lang yun. Minsan na lang din kasi tayo makalabas ng ganito. Oo nga, ang busy na rin kasi ng ibang barkada natin. Alam mo na, nagmamature na. Kaya may kanya-kanya na talaga tayong priority. Tama ka dyan sa sinabi mo. Pero actually, ayos lang din naman na tayong dalawa lang ang sumipot sa usapan ng barkada ngayon. Kasi, kailangan ko rin ng payo mo. Payo tungkol saan naman? Siyempre, tungkol sa love life. Yun lang naman ang madalas kong kinukonsulta sa'yo Oo nga pala no. Pero ano pa bang advice kailangan mo? Maayos naman na lahat sa'yo. Grabe, hindi naman lahat. Bakit ba ako ang lagi mo naiisip na kausapin tungkol sa love life? Siyempre, kasi pareho tayong may matagal ng karelasyon. Kaya alam ko na malaki ang may tutulong mo sa akin. Okay, sige. Subukan natin. Ano pa ba yung gusto mong itanong? Malapit na kasi ang anniversary namin ni Stefan. Hanggang ngayon, wala pa rin ako maisip na pwede kong irigalo sa kanya. Ano bang mga hilig niya? Wala naman masyado. Kasi palagi siyang nakafocus sa pagbabanda niya. Bakit hindi mo kaya siya regaluhan ng bagay na related sa music? Kagaya ng ano? Gitara o kaya amplifier? Last anniversary kasi namin, electric guitar na yung nirigalo ko sa kanya. Tapos kabibili lang din niya ng bagong amplifier para sa banda nila nung nakaraang buwan. Ganun ba? Hindi na pala pwede yung naisip ko. Ay, ang hirap talagang regaluhan ng mga lalaki. Hindi naman masyado. Anong di masyado? Taon-taon ko na yatang pinuproblema ang iririgalo ko kay Stefan. Depende naman kasi yung sa lalaki. Minsan pa naman napaka-transparent na tao ng boyfriend ko. Yung tipong pag di niya gusto yung binigay ko, nagiging vocal siya kaagad na sana iba na lang daw yung binigay ko sa kanya. Grabe naman siya. Dapat ina-appreciate niya na lang kung ano man ang ibigay mo sa kanya. Well, ganun talaga ang ugali niya. Nasanay na rin ako. Sa'yo ba, Apollo? Anong regalo ang binigay ng girlfriend mo na pinaka nagustuhan mo? Hindi kasi ako materialistic na tao at alam yun ni Diana. Pero kung magbibigay ako ng isa, siguro yun yung sinurprise niya ako ng dinner sa isang beach resort. Nakakala ko, pinsan niya yung may birthday. Wow, talaga? Ginawa ni Diana yun? Ang sweet naman. Oo, kinilig nga ako nun kasi hindi ko talaga inaasahan yung surprise dinner na yun. Teka, bakit kaya hindi na lang yun ang iregalo mo kay Stefan? Ang alin? Dinner o kaya out of town vacation. Ay, oo nga no. Ang
tagal na rin namin hindi nakakapagbakasyon ni Stefan. Mahilig pa namang pumunta sa dagat yun. Sakto yun para sa anniversary nyo. Sigurado ako na magugustuhan nyo ng boyfriend mo. Hindi talaga ako nagkamali ng paglapit sa'yo. Thank you sa idea mo, Apollo, ha. Papadudod sa pag-alis ko sa bahay namin, ang pakiramdam ko ay isa sa mga pinakamaayos na desisyon na ginawa ko sa buhay yon. Doon ko naramdaman yung totoong kalayaan. Yung tipo na wala ng tao ang kumokontrol pa sa mga ginagawa ko. Lahat ng gusto ay nagagawa ko, lalo na lahat ng bagay tungkol sa relasyon namin ni Stefan. Para kong isang ibon na nakawala mula sa matagal ng pagkakakulong sa hawla. Ang sarap pala talagang maging malaya. Ayun nga lang, ang kapalit naman noon ay hindi ko na nakakausap pa ang mga magulang ko. Dahil nang umalis ako sa bahay namin ay sinabi ni Daddy na kakalimutan na raw nila ni Mommy ang lahat tungkol sa akin. Habang tumatagal ay nami-miss ko rin ang mga magulang ko, Papa Dudut. Napapaisip ako minsan kung tama ba talagang naging desisyon ko. Yung hinayaan ko na itakwil nila ako ng dahil lang sa isang lalaki. Tama ba talaga na si Stefan ang pinili ko kesa kina Mommy at Daddy? Na walang ibang hinangad kung hindi ang mapabuti ang buhay ko. May mga oras na napapaiyak na lamang ako noon. Nakakaramdam ng lungkot at pagsisisi. Pero lahat ng yon ay napawi ng mag-propose ng kasal sa akin si Stefan, Papa Dudut. Uy, Apollo. Oh, Phoebe, nandiyan ka na pala. Ano, wala pa bang barkada? Naku, wala pa. Mukhang malilate sila, kaya nauna na akong umorder ng pagkain ko. Nagugutom na rin kasi ako eh. Palagi na lang tayong nauuna sa mga gantong usapan ng barkada. Oo nga no, kaya dapat talaga mas maaga ang oras ng usapan para okay lang kahit malate sila. Ewan ko ba sa kanila? Masyadong pinapangatawanan ng Filipino time. But anyway, sakto na ikaw lang munang nandito ngayon. Kasi sa'yo ko rin muna gustong ipaalam ang good news na sasabihin ko mamaya sa barkada. Wow! Ano yung good news na yan? Wala ka bang napapansin sa kamay ko? Bagong manicure ka? Sira! Hindi no! Pansinin mo na, dali! Di ka ba nasisilaw? Hindi naman madumi mga kuko mo. Hindi naman pumayat tong kamay mo, pero… Teka, ang ganda nitong singsing mo ah. Wait lang, don't tell me… Tama ang nasa isip mo, Apollo. I'm getting married! Finally! Uy, congrats! Sobrang saya ko para sa'yo. Thank you! Sigurado ako na matutuwa rin ang barkada kapag nalaman nila na engaged ka na. Excited nga rin ako na ikwento sa kanila mamaya kung paano nag-propose si Stefan sa akin eh. Paano nga ba? Ikwento mo na sa akin, dali. Mukhang matagal pa bago dumating barkada natin eh. Nanood kasi ako ng gig nila kagabi. Sabi kasi ni Stefan, huling tugtog na raw nila doon. Kaya in-invite niya ako na manood. Pero hindi naman pala. Kasi yung moment na akala ko i-announce na nila na huling tugtog na nila yun doon, magpo-propose pala siya noon. Imagine, ang daming tao ng oras na yun sa venue tapos nakamike pa siya nung tanungin niya ako kung magpapakasal ba ako sa kanya. Ano namang sinagot mo? Syempre sabi ko oo. Kaya nga suot ko tong singsing ngayon, di ba? Akalain mo yun? Marunong din palang magpakilig yan si Stefan. Oo nga eh, nagulat din talaga ako sa pakulo niya na yun. O basta, dapat present ang lahat ng barkada sa araw ng kasal ko ha? Siyempre naman, hindi pwedeng may absent. Pero matanong ko lang, alam na ba to ng parents mo? Ay, hindi pa nga eh. Pero iimbitahan mo naman sila, di ba? Ang totoo, baka hindi na. Ha? Bakit naman? Hindi sila pwedeng mawala sa araw ng kasal mo. Alam mo naman na ayaw nila kay Stefan, di ba? Hanggang ngayon, hindi pa rin nila tanggap ang relasyon naming dalawa.
Para sa kanila, mali na si Stefan ang pinili ko na maging boyfriend. Malay mo naman, nagbago na ang tingin nila kay Stefan. Mukhang malabo. Kilala ko sila kaya alam ko na hindi mangyayari yun. Ipaalam mo pa rin sa kanila. Baka kasi gusto rin nilang pumunta sa kasal mo. Apollo, kahit ipaalam ko sa kanila na ikakasal na ako kay Stefan, alam ko naman na hindi rin sila pupunta. Magsasayang lang ako ng oras na kausapin sila. Kaya wag na lang. Isa pa, pamilya ko na rin naman kayong mga kaibigan ko. Pumunta lang kayong lahat sa araw ng kasal ko. Sapat na sa akin yun. Papadudot masasabi ko na ang kasal namin ni Stefan ang isa sa mga pinakamasayang araw sa buhay ko. Intimate wedding ang naganap at malalapit na tao lamang talaga ang imbitado. Kasama na nga doon syempre ang mga barkada ko. Dahil para sa akin ay pamilya ko na rin sila. Naging saksi sila kung gaano ako kasaya ng araw na yon. Naiyak pa nga ako nang magbigay na sila ng mensahe nila sa akin at sa asawa ko. Papadudot nag-decide ako na hindi na imbitahan ang mga magulang ko dahil sigurado naman ako na hindi sila pupunta. Ayoko masira ang espesyal na araw ko nang dahil lamang sa kanila at ayos na yung mga tao na totoong masaya para sa akin ang kasama ko sa araw ng kasal ko. Yung mga tao na hindi huhusgahan ang lalaking mahal ko. Sa simula ng pagkasama namin ni Stefan ay naging maayos naman ang lahat. Okay lang sa akin kahit na mas malaki ang nilalabas ko na pera sa bahay namin dahil mas malaki rin naman ang kinikita ko sa trabaho. Ayos lang sa akin nang malaman ko na malakas pala talaga siyang magbisyo lalo na pagdating sa alak at paninigarilyo. Okay lang basta alam ko na mahal niya ako. Okay lang at wala nang iba. Kaya lang ang hindi ko inaasahan noon ay nang mahuli ko siya na may ibang kinakalokohang babae. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na sa bahay na ako noong mag-chat sa akin ng isang pinsan ko. Sinabi niya na nakita niyang hinalikan ni Stefan sa labi ang bahista sa banda nitong babae. Siyempre hindi ko yon pinaniwalaan dahil alam kong tapat si Stefan sa relasyon namin. Pero nag-send ng video ang pinsan ko kung saan ay napanood ko na pagkatapos ng tugtog ng banda ni Stefan ay hinalikan nga niya ang babae sa labi. Kaagad ko namang kinumpronta si Stefan nang makauwi siya sa bahay, Papadudot. Sinabi niya na wala lang daw ang halik na yon at kailangan daw nilang gawin yon para makatanggap sila ng mas malaking tip sa gig nila. Niyakap niya ako at humingi siya ng sorry sa akin. Sinabi niya na sana raw ay maniwala ako sa kanya na totoo ang sinasabi niya dahil ako lang daw ang babaeng mamahalin niya. Kahit kailan ay hindi niya ako ipagpapalit sa kahit na sinong babae. Wala na siyang ibang mamahalin kung hindi ako lang. Papadudot tinanggap ko ang sorry at paliwanag ng asawa ko at mahal ko siya at ayoko na magkahiwalay kaming dalawa. Isa pa ay masyado na akong maraming isinakripisyo para sa kanya. Isa na nga doon ay ang mga magulang ko. Ayokong mapahiya sa kanila at isipin nila na tama sila na masisira lamang ang buhay ko nang dahil kay Stefan. Kaya naman pilit ko na lamang na kinalimutan yon para maging maayos ang pagsasama naming mag-asawa. Kaya lang Papadudot nagsimula ko ng maramdaman na parang may mali na sa kinikilos ng asawa ko. Madalas kong napapansin na may kausap siya sa cellphone tapos ay mahina ang boses niya. Naglagay din siya ng bagong password sa cellphone niya na hindi ko alam. Nakakaamoy din ako ng ibang pabangong pambabae sa kanyang damit at kung ano-ano pang mga senyales na may ginagawa siyang kalokohan. Ang pinaka malala sa lahat nang minsan ko siyang puntahan sa resto bar kung saan sila tumutugtog ng banda nila at nakita ko kung gaano sila kasweet ng babaeng yon na kabanda niya. Siya yung babae sa video na sinend sa akin ng pinsan ko. Papadudot, hindi na ako nagpakita noon kay Stefan sa resto bar.
Alam ko kasi na mag-aaway lamang kaming dalawa. Inisip ko na lamang na trabaho lang talaga ang ginagawa ng asawa ko. Inayaan ko siya sa lahat ng ginagawa niya kahit alam kong may mali na. Pero habang tumatagal ay lumalala lang ang lahat. Nagsimula na akong maguluhan sa nararamdaman ko. At sa kung ano nga ba ang dapat kong gawin at ng mga panahong yon, ang mga kaibigan kong sina Juno at Jaira ang naisipan kong lapitan at kwentuhan, Papa Dudut. Himala! Ikaw yata ang late ngayon sa usapan natin, Phoebe. Sorry, hindi ka agad ako nakaalis ng bahay. Carry lang, kasi medyo kararating lang din namin ni Juno. Hindi lang ako sanay na ikaw ang nauhuli sa mga lakad natin. Dati kasi palaging ikaw ang nauuna. Lahat naman tayo pwedeng magbago ng walang kahit na anong dahilan, 'di ba? Wow, ha? Kakarating mo lang pero ang lalim na ng mga sinasabi mo. Hindi naman masyado. Nasaan si Juno? Umorder na ng kape at pastry natin. Alam niya na rin naman daw ang paborito mong kape dito kaya siya na raw ang bahala doon. Libre niya na rin daw. Akong nagyaya na magkita-kita tayo. Kaya dapat na ako ang manlibre sa inyo. Hayaan mo na yun si Juno. Minsan lang naman manlibre yun. Oh, Phoebe! Nandiyan ka na pala. Hi Juno! Eto na mga kape natin. Umorder na rin ako ng 3 clubhouse sandwich tsaka brownies. Ayan! Thank you, Juno! Sira na naman ang diet ko nito! Minsan lang naman. Tsaka feeling ko kasi medyo malalim ang pag-uusapan natin eh. 'Di ba, Phoebe? Oo. Wow! Kanina ang lalim ng sinabi mo pero parang mas malalim ang buntong hininga mo ngayon. Huhulaan ko. Tungkol kay Stefan yan, no? Oo, tungkol nga sa kanya. Sige, magkwento ka na. Ano ba nangyari? Naku, kahit hindi pa nagkukwento si Phoebe, mukha namang alam ko na kung anong nangyari. Uy, Jaira. Hayaan mo muna magkwento si Phoebe. Sigurado ako na tungkol na naman sa pag-cheat ni Stefan yung ikukwento ni Phoebe. Ilang beses niya na bang nahuli ang asawa niya na niloloko siya? Tapos ilang beses niya na rin pinapatawad. Jaira, ano ba? Sinisira mo naman moment ni Phoebe. Hayaan mo na siya, Juno. Tama naman si Jaira sa sinabi niya eh. Tungkol pa rin sa ginagawang pambababae ni Stefan ang gusto kong sabihin sa inyo. Kagabi nakita ko mismo kung gaano ka-sweet si Stefan at yung kabanda niya na babae. Palagi silang magkayakap pagkatapos ng kada kanta nila sa stage. Tapos may isang beses pa na nag-kiss silang dalawa. Grabe, Phoebe! Eh di sinugod mo silang dalawa. Hindi. Ano? Ni hindi mo man lang nabigyan ng mag-asawang sampal yung haliparot na babae na yun? Dapat sinabunutan mo kaagad tapos kinaladkad mo palabas na makilala niya kung sinong kinakalaban niya. Ano ka ba naman? Masyado ka namang pabebe. Uy, Jaira. Kalma lang. Kailangan ni Phoebe ng maayos na payo natin. Kaya kalmahan mo lang. Hey, sorry. Naiinis lang ako na masyado niyang hinahayaan na maging kawawa ang sarili niya. Alam naman kasi ni Phoebe kung anong dapat niyang gawin eh, pero hindi niya namang ginagawa. Mahal ko kasi si Stefan kaya hindi ko kayang makipaghiwalay sa kanya. Mahal mo siya kahit ilang beses ka na niyang niloko? Oo. Sigurado ka? Juno, hindi naman ako mag-i-stay sa isang relasyon na nasasaktan na ako kung hindi ko siya mahal. Alam mo, Phoebe, sa tingin ko hindi na pagmamahal yung nagpapastay sa'yo sa relasyon yun ng asawa mo eh. Anong ibig mong sabihin? Feeling ko, kaya hindi mo maiwan si Stefan kahit na alam mo na niloloko ka niya kasi masyadong mataas yung pride mo. Ayaw mong aminin na tama ang parents mo. Ayaw mong malaman nila na mali talaga ang lalaking pinili mo na makasama. Subukan mong pakiramdaman yung sarili mo kung pagmamahal pa rin ba yung nararamdaman mo para sa asawa mo. Baka kasi nangihinayang ka na lang din sa ilang taon na na-invest mo sa relasyon yun ni Stefan. Tsaka Phoebe, minsan subukan mo rin na piliin ang sarili mo. Huwag mo masyado ibigay sa ibang tao ang pagmamahal mo na meron ka dyan sa puso. Magtira ka naman ng para sa sarili mo.
Tama si Jaira. Hindi dapat puro ibang tao ang nasa isip mo. Dapat, huwag mo ring kalimutan na mahalin ang sarili mo. Hindi mo deserve na masaktan ng paulit-ulit. Hindi mo deserve na may kahati sa puso ng asawa mo. Pag-isipan mong mabuti ang mga desisyon na gagawin mo. Pero sana, sa pagkakataon na to, huwag ibang tao ang isipin mo. Unahin mo ang sarili mo. Papa Dudut, alam ko na tama lahat ng sinabi ng mga kaibigan ko. Dapat talaga ay hindi ko hinayaan na lokohin ako ni Stefan. Halos harap-harapan na nga ang ginagawa niyang kasalanan pero hinahayaan ko lamang siya. Patuloy siya sa ginagawa niya dahil alam niya na hindi ko siya iiwanan dahil mahal ko siya. Gusto ko na rin talaga siyang iwanan pero sa huli mas pinili ko ang manatili sa relasyon naming dalawa. Papa Dudut, kinausap ko noon ang asawa ko at sinabi ko ang lahat ng mga napapansin kong mali sa ginagawa niya. Ang sabi ko ay gusto ko ng maayos na relasyon at ayoko na may iba akong kahati sa puso niya. Kaya lang sinabi niya na wala naman daw talaga siyang mali na ginagawa. Masyado lang daw akong praning at mabilis maniwala sa mga sinasabi ng ibang tao. Sinabi pa nga niya na kagaya lang din daw ako ng mga magulang ko na mapanghusga at mababa ang tingin sa kanya. Papadudod sa ilang taon na relasyon namin ni Stefan kasama na yung hindi pa kami kasal ay pinilit kong intindihin ang sitwasyon niya. Pinilit ko siyang ipaglaban sa mga taong ayaw sa kanya para sa akin. Pinilit kong intindihin lahat ng mga negatibong bagay na tungkol sa kanya. Ginawa ko yon dahil mahal na mahal ko siya at ayokong mawala siya sa buhay ko. Pero lahat ng pag-intindi sa taong hindi naman tayo na-appreciate ay palaging may hangganan. Lahat ng pagmamahal na hindi nasusuklian ay nakakapagod. Kaya naman dumating ako sa isang desisyon na kahit na hindi ako sigurado ay kailangan kong gawin para sa sarili ko. At naging buo ang desisyon ko na yon. Nang pumunta ako sa lugar kung saan ay magkikita-kita kami ng mga barkada ko. Grabe, tagal naman ni Phoebe. Ay nako, sinabi mo pa Mark. Baka hindi na nga dumating yon kasi kanina pa siya nag-text na on the way pero wala pa rin siya hanggang ngayon. Ano kaya kung ibaon mo na yung mga time capsule, Juno? Magandang idea yung sinabi mo, Maya. Kasi mukhang wala na talagang Phoebe na darating. Teka lang, bigyan pa natin ng ilang minuto. Sayang naman kung hindi tayo kumpleto sa pagbaon nitong time capsule. Uy guys, sorry sobrang late ako. Sa wakas, dumating ka na rin. Grabe, ang tagal mo, Phoebe. Nakapagyosi na kamit lahat. Ang dami na naming napagkwentuhan ni Mark kanina. Wala ka pa rin. Kala nga namin hindi ka na darating eh. Sorry, may pinuntahan pa kasi ako kanina. Saka medyo nahirapan din akong hanapin tong bakanting lote na to. Teka, ano bang meron at kumpletong barkada ngayon? O Juno, ikaw na mag-explain ng pakulo mo na yan kay Phoebe. Oo nga, ikaw naman na nakaisip nito, Juno. Eto na nga. Oh, Phoebe, para sa'yo. Lata ng biskwit? Para saan to? Ang lata ng biskwit na yan na magsisilbing time capsule natin. Okay. Tapos? Ito talaga si Phoebe kahit kailan. Patapusin mo kaya munang magsalita si Juno. Sige na nga. O hindi na muna ako magsasalita. Go na, Juno. So ayun na nga. Naisip ko lang na gumawa tayo ng kakaibang memory kagaya nito. Maglalagay tayo sa time capsule ng bagay na sumisimbolo sa current status natin na eventually may improve natin sa mga susunod na taon. Basta kahit na anong meron ka dyan na feeling mo importante sa'yo at sa future self mo, pwede mong ilagay dyan sa time capsule. Then after 10 years, huhukayin ulit natin yung time capsule para pag-usapan, iyakan at pagtawanan na lang yung mga bagay na minsan nagkaroon ng malalim na dahilan sa buhay natin. Ang ganda talaga ng naisip mo na to. Sabi ko naman sa inyo masarap din kasi yung may babalikan tayo na alaala pagkalipas ng maraming taon. Hindi kasi natin alam kung anong pwedeng mangyari. Hindi natin alam kung sino ang pwedeng maunang mawala sa atin. Basta ano man ang mangyari, babalik at babalik tayo dito. Nako Juno, masyado ka ng madrama. Naiiyak na tuloy ako. Si Phoebe kasi ang tagal maglagay ng something sa time capsule.
Kung ano-ano na tuloy ang sinasabi ko. Oo nga, Phoebe. Tagal mo naman mag-isip dyan. Nagugutom na ako eh. Palagi ka namang gutom, Mark. O eto na, maglalagay na ako. Oh, teka! Bakit tinatanggal mo sa daliri mo yung wedding ring mo? Yan ang ilalagay mo sa time capsule? Oo, Jaira. Wait lang. Huwag mong sabihin sa amin na… Nakipaghiwalay na ako kay Stefan. At mula sa araw na to, pipiliin ko ng mas pahalagahan at mahalin ang sarili ko. Kaya itong wedding ring namin ang ilalagay ko dito sa time capsule ko. Bilang tanda na nagpapaalam na ako sa maling tao at lalayo na ako sa maling pag-ibig na minsan sa buhay ko, ipinaglaban ko ng husto. Papadudot, bago ako pumunta sa usapan namin ng barkada ay pinuntahan ko muna si Stefan sa rehearsal studio kung saan ay alam kong nagpa-practice sila ng ganong oras. Naabutan ko pa silang hindi naman nagre-rehearse at nagiinuman lamang ng alak sa may loob mismo ng studio. At nakita ko rin noon na nakakandong pa ang babaeng kabanda ng asawa ko. Hindi po ako nagwala noon. Hindi ko sila nilapitan, hindi ko sila inaway. Nang makita nila ako ay kaagad namang umalis mula sa pagkakakandong yung babae sa asawa kong si Stefan at si Stefan naman ang lumapit sa akin. Papadudod, pinilit ko talaga na maging kalmado ng mga oras na yon. Dahil sa totoo lang ay gusto ko nang magwala sa galit at maiyak sa tindi ng sakit na nararamdaman ko. Pero kinausap ko pa rin ng malumanay ang asawa ko sa labas ng rehearsal studio at doon ay sinabi ko sa kanya na tinatapos ko na ang lahat sa aming dalawa. Sumusuko na ako sa relasyon namin at oras na para palayain ko siya. Nagulat si Stefan sa mga sinabi ko at nakiusap siya na huwag kong gawin yon. Sinisigurado raw niya na walang kahit na anong namamagitan sa kanila ng kabanda niya. Sinabi pa nga niya na iyaharap niya sa akin yung babae at pareho silang magpapaliwanag na walang kahit na anong espesyal na namamagitan sa kanila. Pero sumagot ako na hindi na nila kailangan na gawin yon. Sapat na yung mga panahon na nagbulag-bulagan at nagbingi-bingihan ako sa mga ginagawa niyang pananakit sa akin emotionally and mentally. Nang maibaon na ni Juno ang time capsule ay nagpaalam na kami sa isa't isa, Papadudut. Pero kumain muna kami sa labas ni Maya at Jaira. Ikinuwento ko sa kanila kung paano ko pinalaya ang sarili ko mula sa isang relasyon na ako na lamang ang nagmamahal. Nagpasalamat din ako sa kanila dahil naging malaking tulong ang payo nila sa akin ng mga kaibigan ko para malaman ko kung ano at sino ang dapat kong piliin. Sila ang nagbigay ng linaw sa isipan ko na hindi ko dapat hinahayaan ang ibang tao na gamitin, manipulahin o saktan ako. Papadudot, lumaki ako sa isang magaan na pamumuhay pero mula na ang bata pa lamang ako ay palagi ko nang pinupunan ng malalaking expectation ng mga magulang ko sa akin. At nang tumanda naman ako, ang pangangailangan naman ng lalaking mahal ko ang palagi kong ibinibigay. This time ay sarili ko naman ang pagbibigyan ko na maging malaya at masaya. Hindi ko na iaasa pa sa ibang tao ang kaligayahan ko. Papadudot, dala ang mga mahahalagang gamit ko ay umalis na ako sa bahay ni Stefan at umuwi na sa bahay ng mga magulang ko. Binaba ko na po ang pride ko at humingi ako ng tawad kina mommy at daddy. Inamin ko ang naging pagkakamali ko bilang anak nila. Pero sinabi ko rin sa kanila ang hinaing ko mula noong bata pa lamang ako. Na lumaki ako na palaging sinusunod ang lahat ng gusto nila. Pati na ang totoo kong pangarap at gusto kong gawin sa buhay. Sinabi ko rin sa kanila at doon namin mas naunawaan ang isa't isa. Papadudot, ngayon ay sa isang advertising company po ako nagtatrabaho bilang graphic artist na matagal ko ng pangarap. Ongoing na rin ang proseso ng annulment namin ni Stefan. At masasabi ko na masaya na talaga ako sa buhay ko kasama ang live-in partner at 2 anak namin. Parte talaga ng buhay ang mga maling desisyon na nagagawa natin. Ang mahalaga,
Alam natin kung paano ito ay tama bago pa mahuli ang lahat. Hanggang dito na lamang po ang aking sulat, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Phoebe. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.